po sa mga nanonood dyan kay Apo Andy. Kung napadaan po kayo sa YouTube channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi po kayong update sa mga bagong nagpapagamot sa spiritual Panginoon Kristo. Kung gusto niyo po mag-message minsan, punta po kayo sa Tatak Albularyo Apo Andy na ginawa kong ginawa kong Facebook page ko po. Tatak Albularyo Apo Andy. Nagpapasalamat po ko sa lahat na nagpupunta nagpapagamot at meron man akong video kanina, ginamot ko kanina, pero nagkaroon po ng brownout simula umaga, medyo nalobat po ang cellphone ko, hindi po ako makakuha, hindi ko naman po sukat pala na marami magbabrownout. Pero yung mga tumatawag pala sa kanina sa akin at yung may ginagamot rin po akong online sa ibang bansa, pasensya na po kayo, hindi ko kayo magamot kasi nasa 20% na lang ang cellphone ko kargada ng charger nito, hindi na po kakayanin, bumababa po. Hindi ko nga po nakuha na ng video yung ginagamot ng pong Nazareno kanina. At yung tumawag po ngayon lang na magpapagamot sa Cebu na stroke po, mahirap po maggamot sa online. Kung nakita niyo pong himala ginawa ng pong Nazareno, yun po kasi marami pa hong ginagamit na spiritual taktika sa paggagamot sa tubig, sa ugat, physical, spiritual. 3 beses po yung kasi tinitingnan lahat, pati mga hibla po ng mga ugat natin, tapos pinapainom po ng healing water. Kailangan po talagang nakakausap ang tao. Yun po yun. Hindi po kasi po pwedeng gamutin po kayo sa online, yung taga Cebu. Pag dumating man po ng panahon na magkaroon mang ito nitong Mayo at tuloy-tuloy na po tayo nagkaroon ng gamot sa COVID-19, maluwag naman po lahat at makakabiyahe na po kayo. Ilang po yun. Kasi hindi ko na po kayo gagamutin sa online kasi pag stroke po, hindi po yun nakukuha sa online. Napaka-busisi pong paggagamot nun. Pinapakaramdam po sa spiritual. Yun lang po ang mapapayo ko sa inyo. At yung nagpagamot po kahapon na itong manggagamot na at nagpagamot na po siya sa iba-ibang mga sikat na mga manggagamot, katulad din namin mababang mga manggagamot, katulad ko. Sa iba-iba, may probinsya pa pala siyang ginamot na hindi niya na pala nasabi kahapon. Bago sila naalala niya, nagpagamot na siya sa mga probinsya at nagpagamot na po siya sa online. Maraming salamat po sa lahat na nauna sa akin naggamot sa kanya at nagtulungan kaming lahat. Yun lang po. Maraming salamat din po sa mga ibang mga manggagamot na binigyan ng karunungan ng Diyos. Pero nabubusit lang po talaga ako doon sa sumanib po doon sa babae. Baga po sa yung mga yakuza po yun. Mga gumagamit po siya ng mga aura o orasyon ng kasamaan at kadiliman. Masama po yung ginawa niya. Sobra-sobra na po yung mga ginagawa niya po sa tao. Yun po ay mga makamundo na. Sila po yung mga taong mahirap patawarin o magbago dahil hindi na po nila kaya magbago dahil katawan lupa nila ibinenta na nila sa impyerno. Pero meron pa po pagkakataon na magbago sila. Hindi na po yung kalugod-lugod. Sobra na po yung mga manyakis, mga masasama at malalaswa na po kanilang ginagawa sa mga buhay na tao. Pinapakalaman po nila to. Mabigat po ang kasalanan nila sa Panginoong Kristo. Sana mapatawad pa siya ng Diyos. Sana sumalangit pa ang kanyang kaluluwa. Pagdating ng panahon, tatanggapin siya. Pero magaling na po si ate. Pangit pong, kaya yung video hindi ko po nailabas yung kanina, marami pa akong inayos doon kasi nagmumura po yung lalaki dahil nahuli po daw siya. Alam niyo naman pong bawal yun dito sa YouTube. Yun lang po. At sa lahat po nagpapagamot taga sa YouTube channel ko, maraming salamat po. At mega shoutout din pala sa nanonood sa akin na taga yun na pala po yun. Ito lang pala.
Yung nanonood po sa akin, mega mega shoutout dyan kay Ate Cervantas, taga Saudi po. At ganoon din po kay Aaron. Mega mega shoutout po sa iyo. At kay Kent Norris at saka Norbe Cortes. Mega mega shoutout. Saka kay Bro Frankie. Alam ko manggagamot din po ito eh. Ito si Bro Frankie. At saka si Bert Healer June Disconte po. Alam ko Bert Healer po to sa Japan. Nanonood din po sa akin. God bless sa inyo bro. God bless sa inyo mga kapatid. Yung taga Japan na Bert Healer na si June Disconte. Mega mega shoutout sa iyo. From Japan to. Alam ko sa Japan kayo. Tapos ganun dito si Bro Frankie. Alam ko manggagamot to. Mega mega shoutout din sa iyo. Kaya pagpatuloy mo lang. Jeffrey TV, mega mega shoutout sa iyo. Yanda, Mercy, mega mega shoutout din sa inyo sa lahat ng nanonood sa akin. At mega mega shoutout din po sa mga nanonood sa akin diyan sa Christian, taga Australia, USA, Rivera, yan. Toronto, Canada, mega mega shoutout din yan. At Toronto, Canada. Taga Saudi, marami pong nanonood sa akin dyan. Mega mega shoutout po sa inyong lahat. At pagpalainawakan pa ng Kristo. Taga Tarlac, marami pong nagpapagamot dyan sa akin. Hindi ko na po alam na tanong mo yung mga bayan nyo. Basta mega mega shout po sa buong Tarlac at Pangasinan. Marami po nagpupunta dito sa Pampanga kasi malapit lang po. Binigyan ng himala ng Diyos. Mega mega shoutout po sa inyo sa lahat, pati pamilya Valdez din po pala. Yan. Taga Tugigaraw, mega mega shoutout din sa iyo. Taga Maynila, Quezon City, mega mega shoutout sa inyong lahat sa mga nanood. Batangas, Makulot, mega mega shoutout. Marami at mahigit sa lahat, mega mega shoutout sa aking asawa na si Cinda Cablen Cruz na todo support sa akin. Ang babaeng binigay sa akin ng Panginoon Kristo na si Cinda Cablen Cruz. Yan, siya po nag-aas ng altar. At yung mga pasensya na po talaga, kanina nalobat po yung cellphone ko, hindi na po kakayanin. Kaya ako lang po in-upload yung video niyan. At binuo ko na kasi uli ko po in-upload yan. Marami po yung masasamang salita na inayos ko pa, na alam ko naman bawal yun dito sa YouTube. Pero may konti man pong po lang in-upload kong 37 video minutes. Tuloy-tuloy din po yan. Medyo masagwa nga po yung mga sinasabi ng mga nasa loob ng katawan niya, kaya ginawa ko po yun, inayos ko para mabigat, hindi kasi kalugod-lugod ang mga pinagsasabi niya. Yan ay mga masasamang espiritu na hindi na dapat pagbigyan. Dapat na sila. Pero maraming salamat dyan sa napanood lang nila ako sa YouTube channel ko saka sa Facebook ko, page ko. Ito payo ko lang ha, bilang isang manggagamot na mababang uri ng Pong Nazareno at binigyan ako ng karunungan. Katulad po yan, nagpapagamot po siya sa online. Pag nagpapagamot po kayo sa online, walang problema. Natural lang po kunin nyo ng picture. Natural lang po yun. Pero kailangan po kayo nagagamot niya ng personal. Parang ganito po, ako sabi niya kayo sa cellphone, lalagyan niya po yung dasal yung tubig nyo, tapos painumin po yun. Tapos kada isang linggo, babalikan niya kayo. Di bali lang po kung talaga marami siyang pasyente, susunod na araw na lang. Tapos bibigyan niya po kayo ng dasal para matuto kayo manalangin kasi iba po yung dasal. Tapos nangingi po yun ng kandila para itirik, para ipagdasal sa inyo. Ganun po yun. Wala naman pong problema kung naniningil po yung manggagamot. Kung talagang yun, ay yun para sa kanya po yun. Wala po yung problema kahit malaki pang halaga. Ang hindi ko lang po maisip yung nagpagamot kahapon. Ang dami niya na pong pinunta manggagamot. Okay, kung may 6,000, 3,000, 4,000, 4,800, 3,300, wala pong problema yun sa akin. Sa Panginoon. Walang problema yun. Kasi tumutulong sila sa spiritual at tinutulungan din nila yung tao. Yun nga lang, yung isang manggagamot na sinasabi niya, sabi ko sa kanya, hindi kaluglugod sa aking ama yun. Kasi po ang paggagamot sa spiritual sa online, dapat po hindi siya naggagamot ng mga bandang dito sa Pilipinas ng 1, 2, 3, 4. Masama po yun, madaling araw. Kung ngayon ang
paggagamot niya, wala po akong pakiya doon kasi yun po ay binigay sa kanya ng karunungan Diyos. Pero dapat po, ang paggagamot sa spiritual ng Panginoon Kristo, hanggang maaga kakayanin mo maggamot. Iba lang kung taga sa ibang bansa po yung nagpapagamot. Okay lang po yun. Pero hindi ko po sila masisisi kung naniningil sila ng ganun kalaki. Yun pala, talagang gano'n naman. Kasi meron po kasi nagpapagamot na may kusang loob. May nagpapagamot naman po na walang kusang loob. Kaya, masarap tumulong sa kapwa na walang kapalit. I'm sorry, no lang po ako nakanood kasi nanood po ako ng video ninyo ng bagong upload. Mega shoutout sa'yo, Thunderstrike. Yan yung buong video na in-upload ko. Maghapon kasi sa amin walang ilaw simula umaga. Mayroon man ako ginamot, hindi ko nakuha na ng video kasi 20% nakalimutan ko charge ng gabi yung cellphone ko. Yun lang. Ayan, ang inayos ko na yan. Pero meron akong nakuha ng video, bukas ko na nang i-upload. Medyo masagwa nga lang yung video niyan dahil inayos ko lang yan kanina nung pagkaroon ng ilaw ng alas 6 sa amin. Maayos na tulog ko, bro. Salamat. Tinapon ko na ang napulot kong lakdaan. Maraming ng commercial na panood kita. Maraming salamat din po sa iyo. Mega shoutout rin pala sa iyo, taga Saudi. Ay, taga Amerika pala to. Si Kuya Katikbak. Maraming salamat daw at maayos na daw ang tulog niya. Salamat sa Diyos. Maraming salamat sa Kanya. Pagpalain ka ng Panginoon Kristo. Yan, maraming salamat po sa yan. Pinagaling daw siya ni Sir Katikbak. Yan po yung pinagamot ng Panginoon Kristo. Nasa online. Yan po kasi dinadasalan ko yan. Kahit nagbigay siya na kusang loob yan si Sir Katikbak, taga Amerika, yan ang sinasabi ko sa kanya. Kahit marami na naggamot siya sa online, tinatanong ko kung anong tactic ang ginagamit nila. Katulad yan, nag-message siya, magaang na daw ang tulog niya. Inuwanan ko po siya ng picture. Katulad rin po yung kahapon na kaganinang in-upload ko. Tapos, ginawa ko po siya ng picture, kandila, yun po yun. Tapos, dinadasalan po yun, binubulungan ng tenga niya, pero Tagalog lang maintindihan niya naman. Tapos, pinagdadasal po at iniiwanan siya ng dasal para makatulog po sila na mahimbing at ang Panginoon Kristo na ang yumakap sa kanila. Ilelay na po sila. Ibig sabihin, ipuin ang lahat ng karamdaman nila sakit. Pero, nakakaawa man pong isipin sa mga ibang manggagamot na dadami po yung mga may mabubuting puso na binigyan ng karunungan ng Diyos. Kasi nadadamay kami katulad kahapon, hindi ko na masyadong tinanong lahat, hindi ko na in-upload lahat yung sinabi ng babae. Okay lang po yun. Maningil ko, okay lang po. Pero hindi po dapat ganun. Pag binigyan niyo po siya ng pera, sabi niya kahapon sa akin, dahil kawawa naman po sila, wala po akong kinakampihan dito. Lahat ng tao pag stress po, gagawin ng lahat para gumaling. Natural, gusto niyo pong gumaling at wala naman pong makita sa medisina. Nagbayad man siya ng 6,000 tsaka 3,000. Pero pa daw yun, marami pa siyang binayaran sa iba-ibang manggagamot. Naka-20 na pala siya manggagamot, kala ko pang 7 ko. Sana i-appreciate nila po yun. Pinagpaguran din po nila yung perang yun at pinagpapaguran din po yun ng mga manggagamot na nagagamot sa kanila. Sana magtulungan po. Ibig ko sabihin, gamutin po nila na maayos. Hindi po bigyan mo lang ng picture, tapos hindi naman niya kinausap. Pangit po yun. Pangit sa mata ng Diyos po yun. Kaya nga sinasabi sa inyo, napakahirap po maggamot sa online. Kaya nga tutusin, ilang beses ko na tinatanggihan niyang online. Mas gusto ko pa yung personal. Sa personal, meron naman po man akong donation box, pero kusang loob na lang yun. Hindi naman po ako naniningil. Ang akin lang, kung ganun po, sa paggagamot, sinabi ko nga doon sa mag-asawa, huli ako sa video mo. Good evening, sir. Good evening din sa'yo, baby boy. Ano ko lang naman. Yun lang ang mapapayo ko. Kailangan po, pag nagpapagamot, sinabi ko nga sa kanya, kaya naman magkanong binayad mo, wala kaming pakialam sa kapwa namin. Basta sabihin mo lang, pag binigyan ka, kung kailan kanya dadasalan at gagamutin. Kasi ganun ako magamot sa online, lalo pag sa mga ibang bansa. Binibigyan ko sila ng panahon. Hindi po yung pag binigyan mo ng picture, bigay lang po yung bayad, sige, dadasalan na kita. Paano kung marami po siyang pasyente?
kailangan po nakakausap po namin ang pasyente. Ganun po dapat magpagamot sa online. Kung nasa ibang bansa naman, ibang oras, walang problema. Kasi kailangan po yung dasalan at kunin ng picture para malagay sa Bible. Para po ang Bible ang magbabase at malinis ang kanyang kaluluwa. Ipanalangin po siya ng 21 days ang pagdarasal. Kita niyo po yung naawa ko doon sa pasyenteng noon. Alam po na pala akong manggagamot sa kanya, pero magaling din po yung mga manggagamot niya. Kahit black magic pa siya, manyakas ng mangkukulam, sira, may kring-kring na lalaki na yun, baliw sa laman, wala nang kapatawaran ang ginawa niya sa tao, sa kapwa-tao. Yun ay sinusunod na sa impyerno. Basta po yung mga tumatag po sa Cebu kanina, pasyensya na kayo. Kung gusto niyo po magpagamot ng actual sa Pampanga, pagkatapos lang po ng itong pandemic nito, itong may 1, 2, 3 yata, meron na po man tayong gamot, awan man ng Diyos, at makabiyahe na po kayo. Anytime, pumunta lang po kayo, malapit lang po kami sa SM San Fernando. Hindi kami eksakto sa SM San Fernando. Tumawag po sa akin na nagkaroon na ng power at nag-charge ko na po yung cellphone ko. Yun lang. At nagpapasalamat ako dyan kay pet healer, si June Disconte. Alam ko nagagamot to sa Japan. Tsaka si Bro Frankie Vlog. Alam ko manggagamot din siya. Mega shoutout sa inyo, bro. Hindi ko lang alam to, taga saan itong lugar. At maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood sa akin dyan at nagsusubscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless po sa inyo. Basta't lagi lang po tayo manalangin at magdasal at magpasalamat sa Diyos. Ang Diyos lang ang makapangyarihan at tayong lahat ay kanyang anak at instrumento. Walang VIP sa Panginoon. Pag nagkasala sa spiritual, paalaw ang faith natin lahat. Lahat ng mga manggagamot ay papalit sa faith. Yung mga anghel nga pinapagalitan sa taas eh. Tayo pa kaya mga tao lang. Palakasin lang natin ang pananalig natin at pananampalataya. Dati, nagagamot din ako, takot din ako. Nung natutunan ko na tumawag sa Panginoong Kristo, inalis ko ng takot ko. Doon unti-unti lumakas ang aking kaluluwa. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood dyan at nag-subscribe sa akin. Maraming salamat po. At God bless po talaga sa inyong lahat. At mega shoutout. Si Thunderstrike. Nakapanood ako ng video mo sa inyo bagong upload yun. Muli ako sa video mo. Good evening sir, good evening baby boy. Good evening din po sa inyong lahat, yung mga nanonood dyan. At nagpapahinga lang po ako ng konti at bukas po linggo magsisimba tayo at mananalangin. At maraming salamat po sa inyong lahat talaga. Basta yun lang po masasabi ko sa inyo. Totoo po ang sinasabi ng iba. Pag nagpagamot po sa online, picture po kailangan. Tanong lang po, may mga masasamang elemento po ba sa Tanong lang po, may mga masasamang elemento po ba sa pagatpatan? Ano po ito? Salamat. Ano yung baby boy? Kasi pangalan mo baby boy. Boy. Ano yung pagatpatan? Ano yung pagatpatan? Paliwanag mo sa akin magiging pagatpatan. Ano yung lugar? Bagay? Sige, message ka, magsalita, type mo para maintindihan ko maigi. Sa tabi ng dagat. Sa mga elemento sa dagat, meron po yun, totoo po yun. Kasi dati, hindi pa ako naggagamot. Sa Samar, nag-drive po ako, narkila po ako. Naalala ko po yan. Sabi ng mga matatanda doon, utoy. Ano ba tawag doon? Basta malalim na salita, tawag daw din ito, mga bata doon at matatanda, tawag doon utoy. Huwag ka lalapit niya sa lugar niyan kasi may nangunguwang bata dyan. Pero yung tubig, malayo, kahit malayo, hanggang baywang lang yata yun kasi nag-isa ko ng benching ko, nakikita ko pa. May mga elemento po sa mga dagat. Marami po. Ano po ba sa mga, ano po yun? Elemento, may mga
na hindi nakikita, elemento sa tubig, elemento sa mga ugat, o mga masasamang elemento. Marami po, lalo pag gabi, marami. Mas nakakatakot ang dagat pag gabi kasi maraming mga namatay na naghahanap ng dasal at kumukuha na buhay na tao. Maganda pa nga matulog sa simbahan, mag-isa walang multo. Kaysa doon sa sementeryo, okay lang din kung may kasama ka. Pero sa tabi ng dagat, nakakatakot po. Hindi mo alam kung merong kukuha sa'yo. Marami pong mga elemento doon at mga kaluluwang ligaw. Depende po sa lokasyon ng lugar ng pinupunta nyo. Kung libliban, katulad sa Maria Makiling, marami po yun doon. Doon, ilang beses na po ako nakakita sa Maria Makiling. Nung nag-aarkila pa ako ng sasakyan Dati kasi ako nagdadrive sa jeep sa Divisoria, naarkila po ako swimming. Marami po yan, pati sa mga Kulot Batangas, sa highway, expressway. Ilang beses na po ako nakakita niyan, sumakay pa sa jeep na dinadala ko, tumagilid yung jeep ko ng konti. Napansin ko po may nakasakay doon na maitim. Nakatagilid siya doon sa jeep, kala mo parang toko. Pero baliwala na po sa akin yun. Minsan may tumatawid Marami na po akong beses nakikita niya. Kahit sa iba, dito sa Pampanga, nakakita na po ko niya. Nakakita nga po ako dyan sa Pampanga dito sa amin, ng aswang. Yung mata niya, nakatitig lang ng diretsyo, hindi kumukurap, tapos nagsasalita lang siya. At nababasa ko yung buka ng bibig niya na meron siyang orasyon na sinasabi sa akin. Tapos ningiti lang ako sa kanya, tapos niyukuan niya lang ako. Marami po yun. Yun lang ang mapapayo ko. Basta lagi lang po tayo magdasal kung saan man tayo pupunta. At maraming salamat po talaga sa inyong lahat na nag-subscribe sa akin at nanonood sa YouTube channel ko. Pagpalain pa nga kayo ng Panginoon Kristo. Ikaw, Thunderstrike, nagbebenta ka ba ng bato omon? Sinasabi mo, mukhang pinakita mo ko doon bato omon na ano yun, sinisindihan sa po. Salamat din po. Salamat din sa iyo. God bless sa iyong pamilya. Thunderstrike, sabi mo, digit yung bato mo. Ano yun, binebenta nyo? Kung binebenta nyo. Kasi alam ko, napansin ko yung ano mo, nagbebenta ka. Ang sarap makatulong sa paggagamot sa spiritual kung alam nyo lang. Pero minsan dadaan tayo sa matinding pagsubok. Minsan may magpapagamot na wala naman sakit. Minsan sasabihin nakukulak. Minsan naman sabihin hindi nakakatulog. Yung pala marami siyang problema. Minsan naman may nagtatanong kung pwede daw maggayuma. Minsan sabi ko lang sa tao, masama po yun. Marami po yan. Pag natuto po kayo maggamot, masisira ulo nyo. Pag mahina pasyensya nyo, minsan may mga makukulit po. Kahit wala naman pong kulam, sabi niya kinukulam siya. Yan ang pang ayaw ko po sa iba. Kaya minsan, nakikita niyo po kung mabustisi ako magtanong. Dahil po, gusto ko malaman kung totoong kinukulam ang tao. Minsan mga espiritu, mga masinungaling po yan. Gagawa po ng kwento-kwento pa yan. Kailangan po maramdaman yung aura niya kung nagsisinungaling siya o ano man pong ginagamit niyang mahika. Maraming po yan. Maraming silang ginagawang pagsisinungaling. Panloloko sa mga tao. Basta ang sinabi ko nga lang sa inyo, dagdagan lang ang pananalig at pananampalataya. Masarap tumulong sa kapwa. Napakasarap po maggamot sa tao. Alam nyo, dito ko lang naranasan ng paggagamot. Dati, nasa Maynila pa ako. Hello po, good evening watching. Good morning, good evening din po. Watching here. Nahihirapan po ko basahin yung pangalan yung HDKGAKD. Mega shoutout po. Yun, napakasarap po maggamot. Lalo po pag nakakatulong kayo. Alam niyo po dati sa paggagamot, nandun ako sa Maynila. Takot ako makipag-usap sa tao, basta drive lang ako ng drive. Ngayon sa paggagamot, kasi ka magpunta, marami nakakakilala po sa inyo. Hindi ko tinataas ang aking sarili dahil sa Panginoon yun. Kahit saan ako nagpupunta, marami nakakakilala sa akin. Tapos,
yung ibang mga matatanda nagmamano, nakakahiya, pero ganun po dito sa Pampanga eh. Ginagalang po nila yung mga manggagamot kahit matatanda sila. Kaya minsan nagtatago po ako sa simbahan kahit saan po ako pumunta. Masaya, kahit saan ka pumunta, marami nakakakilala sa iyo. Kahit nakatago na yung mukha mo, naka-face mask ka, bigla mo ibababa ng saglit, hihinga ka lang, may makakakilala sa iyo. Masarap po nakakatulong sa kapwa, pero minsan po, meron pong mga pasyente matigas po ulo na kahit wala naman pong kulang, dala lang po ng emotional, physical, stress lang po sa problema sa buhay natin, katulad ng pandemic. Minsan kinakausap ko na lang po yun, lakasan nyo na lang loob nyo at wala po kayong sakit. Kaysa may ganyan daw, kasi kung ano-ano pong pumapasok sa isip nyo. Yun lang yung sinasabi ko lang sa mga pasyente ko na iba. Yung iba naman, magpapagamot. Marami kayong ma-experience at marami kayong taong makikilala sa ugali na mabuti, masama, mas masama at nagsisinungaling at nagkukunyari. Minsan, mismo ang Diyos na nagtuturo nito sa manggagamot eh. Sa tingin pa lang, sa kilos pa lang, alagi kaga siya, alam mo naman walang sapit, parang pag pumupunta siya doon, meron siyang gustong gawin o panluloko sa iyo para siya nakukonsensya. Minsan nakangiti lang ako sa kanila. Parang yung puso ko, para kung nababasa ang puso nila na nagsisinungaling sila, hindi totoo sinasabi nila. Marami pong bagay. Kaya salamat sa Panginoon Kristo, salamat sa Pong Nazareno na siyang mahawak sa akin. Katulad niya, malapit na dumating yung Pong Nazarenong malaki na nag-donate. Gusto ko na pong makita yon. Yung kauna-una ko santo. Basta marami po kayong matututunan sa paggagamot pagka binigyan kayo ng Diyos. Lahat naman tayo may kapangyarihan. Sarap tumulong. Pero yung iba, nakakainis lang po talaga totoo. Kahit sinong tao lang tayo minsan, pero pinipilit kong hindi mainis. Yung iba, pag ginamot mo po, gumaling, gusto nila sarili lang po nila yung gagamutin. Hindi po nila hihahayag yun. Hindi nila sasabihin. Kaya nga sabi nga ng taga-Japan, na manggagamot din ito si June Visconti, tama daw ang sinabi ko. Minsan yung pinakamayaman daw, pinakakuripot pa. Sandalang binibigay. Ganun rin si Bro Frankie, manggagamot din to, pero dito lang yung sa Pilipinas. Nakatulong ka na, parang bula daw nawawala. Pero gumagaling naman daw sila. Totoo naman sinasabi ko, gumagaling naman daw. Tapos pag nagkasakit sila, may dalaman silang pasyente, kamag-anak lang nila. Doon lang, pero sa ibang tao, hindi nila po sasabihin. Hindi po katulad ng mga mahirap na tulad natin, na wala po tayong pambayad sa ospital, na hirap kahit yung 100 piso, paghihirapan natin para ipakain sa ating pamilya, para na sila nag-uudyok. Sila pa yung mga galante magbigay. Simula naggamot ako sa Pampanga, kailanman hindi pa ako naningil. Naniningil man ako sa insenso. Yun, kasi iba po yung insenso, pero mababa lang singin ko pag insenso ng bahay. Yun, prangka po ako. Hindi po ako nagsisinungaling. 1K lang po ang sinisingin ko sa pag-insenso ng bahay kasi mahirap po magpalayas sa masamang espiritu. Lalo na kung ang bahay nito ay sinauna pa at doon na po sila nakatira. Kailangan ko pa silang kausapin. Matinding pakikipag-usap ko doon. Hindi mo po sila pwedeng palayasin. Yan po yun. Minsan, naggamot ka, marami, basta may mga kaya. Gumaling sila kasi bumabalik naman sila, nagbibigay ng kamag-anak. Alam mo, mabuti pa yung binibigyan nilang pasyente, mas galante pa doon sa mga mayayaman. Bigyan ka, 100, 200, okay lang yun, salamat, kasi donasyon lang naman. Pero hindi nila na-appreciate yung ginagawa ng Panginoon sa Kristo. Pero sanay na kasi ako sa Maynila, lumaki ako sa mga mahihirap. Kaya baliwala na sa akin. Importante, ginawa ko lahat ng kaya ko, maggamot sila ng Pong Nazareno at uminyak yung tubo. Katulad yung mga ginagamot po ng angailangan na nagbabayad ng malaki, katulad po ng pasyente ko kahapon na ginamitan ng orasyon na black magic na manyakis na magkukulang na may gusto sa kanya at marami na siyang pera na gastos, marami siyang pangontra. Nagulat nga po ako, kulang na lang iborlolo niya sa buong katawan niya, mamahal pa ng binili niya.
Distress po siya sa kanyang kagalingan. Balik-balik po siya sa medisina, wala pong makita. Yun po yun, mabuti pa sila. Medyo kahit tapos na sila sa pera dahil wala nang pumakita medisina, nagbibigay pa sila. Nasa't gumaling sila. Ngayon, nag-text sa akin ang asawa niya kanina. Sobra daw galing na ng asawa niya at nakatulog na daw. Pero babalik po yun ng mga May 1 hanggang May 10 kasi kailangan po ulit siya dasalan. Medyo taga-magalang Pampanga po lang sila. Kasi ang paggagamot po sa spiritual, kailangan buo ang puso, tiwala sa Diyos, pagmamahal sa Panginoon Kristo, at yung pasyente. Minsan may pasyente po talagang walang sakit. Totoo po yun. Minsan kailangan maramdaman mo yun. Dala lang po ng emosyonal yun. Minsan pagsubok po yun ni Satanas. Lahat po ng mga manggagamot, sinusubukan ni Satanas. Nagpapadala po siya ng mga taong may mga sakit o walang sakit at lulukuhin ka lang po. Kailangan maramdaman niyo po yun. Kaya minsan, tinititigan ko lang muna po sila. Sinaunang paggagamot. Hindi po basta nag-iipit. Mamaya mag-inarti lang po sila. O kaya, padala siya ni Satanas. Maganda po. Kailangan tanongin niyo po na maigi yung mga nanonood sa akin. Tanongin niyo kung anong po talaga sakit niya. Kung anong bang history ng buhay niya. Kailangan mabusisi pong tanong. Ganyan po ang paggagamot sa spiritual. Napakaraming bagay mo dapat malaman. Natutunan ko yan sa pagmamaneho ko ng jeep. Sa kikipag-usap sa Divisoria. Sa lahat. Yun po. Kaya nga kahapon, katulad yung babaeng ginamot po, yung in-upload po na taga dito rin po yung sa Pampanga. 5 years niya na po sakit. Nakakakita daw siya ng kapre, maligno, maitim. Sabi ko nga sa kanya, unang tingin ko pa lang sa kanya, ate, may nakita na akong itim sa mata mo, pero hindi ko tumawari kung anong klaseng itim to. Yun lang ang sinasabi ko sa kanya, kahit namatay ang nanay mo sa yung pagkukulam sa Cebu, ay sa malayo po yung Iloilo, ayoko pong magbitaw ng salita. Pero nakita nyo naman po, demonyo yung lumabas sa likuran niya. Dahil nawala na po siya ng tiwala sa Diyos, pag-asa. Pero maging senso po ako sa kanila sa Martes. At inimbita po nila ako. Paspas ang kanilang bahay. At yun po, ipapakita ko din po yun. I-upload ko din video na kung matuloy man yung senso ko sa Martes, makikita nyo po siya na siya ay okay na. Iba po talagang kalaban kaysa sa mga magkukulam, ang mga demonyo, mga bad spirit. Mabusisi po talaga kasi mga magkukulam tao lang yan. Magamit pa rin sila ng mga dasal o mahika. Napapagod din sila, tumatanda katawan nila. Hindi po katulad ng mga hindi po katulad ng mga bad spirit. Yan po. Marami pong iba. Basta tandaan nyo lang po ang paggagamot ang gusto matuto. Magtiwala lang kayo sa Panginoon. Pagtiwala lang kayo sa Diyos dahil ang Diyos lang po ay sandata at pag-ibig para madali nyo po mahuli ang kalaban nyo. Kahit gaano pa ho kahirap yan. Dati po, hindi po ako natutulog. Importante din po yung pagtatawas sa maggagamot, paghihilot. Minsan, na-stepnik lang po yan. Kailangan po, natatawas din yan. Kasi importante po yan. Kaya anong pang ginagamit mong tawas, importante po yan sa mga manggagamot. Abraham, mapagpalang gabi po Kuya Del. Mapagpalang gabi din sa iyo. Mega sa tao sa Tugigaraw. May tao yata. Yun. Darating na yun. Send ko na lang sa iyo nagkaroon na kami ng ilaw na lang. Naggamot man ako, nawala naman. Sino yan? Wala. Naggamot man ako kanina, wala kaming ilaw. Wala akong kuha ang video. Tayo mo na lang yung sa'yo, dyan, yung darating sa lugar nyo. Door to door yan. Bakala ka na. Kung iklian mo, habaan mo. Tapos sisend ko na lang sa dasal ng imat mo. Yun lang po. Basta lagi lang po tayo magtiwala. Napakasarap tumulong sa kapwa. Masarap, basta ka magpunta. Marami nakakakilala sa'yo. Hindi ka natatakot. Wala ka man ginagawang masama sa kanila. Tapos, maayos po ang pakikipagtungo nyo sa mga pasyente.
Kung wala man po kayo makita sakit sa kanya, isa lang sinasabi ko sa kanila, hindi na po ako nakikipagtalo. Kahit nagsisinungaling sila at nararamdaman ko, isa lang. Hindi ko na po yun ina-upload sa video. Isa lang sinasabi ko, Sir, Ma'am, kailangan po natin magdasal. Balik ulit kayo sa ospital, makikita na po ng mga medisina sa sakit nyo. Medyo nahihirapan po ako at hindi ko po kaya. Ganun lang po sinasabi ko, kahit alam ko naman po wala siyang sakit. Kasi wala pong sumasalim sa kanya. At wala naman po siyang sakit. Salamat din po kuya, magagamit ko na din po sa pagtulong. Yun kuya. Magagamit mo yun. Nagiging malakas ang sandata nyo kung gagamitin mo sa kabuti ng kapangyarihan niya. At marami ka pang matutuklasan na kapangyarihan doon. Kahit natutulog, gumagalaw ka man, sumasakay ka ng motor, sasakyan. Yun lang. Magagamit niyo po yun. Basta yun lang po masasabi ko sa inyo. Ganyan lang ako maggamot. Pag wala po sakit ang tao, hindi ko na po ina-upload yun. Hindi ko na po yung pinapagalitan. Basta sinasabi ko lang, medyo punta po kayo sa doktor at makikita na. Kung hindi sila pumunta sa doktor sa mga gagamot, okay lang. Kaya minsan yung ibang pasyente, sinasabi ko, di ba, salamat din po sa mga manggagamot na nauna sa akin. Kasi, minsan hindi po magkapares ang abilidad ng manggagamot. Kaya minsan, mabusisi po ako magtanong kung mag-upload man ako ng video kayo tumataas. Kung tutusin ka, madali ko lang silang tapusin na kung kailangan ko silang patayin para matapos na. Kung marami akong pasyente, hindi na po ako nagtatanong ng gano'n. Pero kailangan kong maramdaman ang aura niya kung talagang totoo ang sinasabi niya. Yan. Kaya salamat dun. At salamat sa Panginoon Kristo. Basta yung mga tumatawag po sa akin sa Facebook page ko na gusto magpagamot. Lalo po Cebu, gusto pumunta rito. Talagang gusto niyang gumaling. Dahil yung stop na tumayo, siya rin gusto na rin niya daw gumaling. Kaya mag-alala, ay tulutan ng Diyos siya, makarating kayo sa Pampanga. Basta gawin niyo lang po. Alam po naman, nanonood ako. Sabi niyo, napapanood niyo po ako. Dagdagan niyo lang po ang inyong pananampalataya, pananalig. Katulad yung po ng matanda na naggumalaw po mga kamay niya at nakatayo po siya ng maluwalhati. Dinagdagan lang po ang pananampalataya. Kahapon nga, may ginamot din po akong stroke. Hindi ko na rin po nakuha na ng video kasi minsan matagal po kasi. Nasanay po kasi ako minsan naggagamot na hindi kinukuha na ng video. At saka mayroon pa pala, yun, naalala ko pala yan. Sabi pala nung nag-trending ng video ko dati, sabi niya sa akin, kung sinaniban daw ng masamang espiritu, bakit ko daw kinuha na ng video? Ang sinagot ko lang sa kanya, heart lang. Pero nanonood siya Itong sasagot ko sa iyo para narinig din ng iba. First time ko pong maggamot na kinuha na ng video. Yung po yung nag-trending, kaya mabilis ko na-reach yung hours nito. Yung in-upload ko po yun, wala pong cut yun. Hindi po ako marunong mag-edit yun. At hindi po ako nagbibideo nanonood. In-upload ko lang po yun, nagulat po ako. Umabot po ng 100 agad yung nag-subscribe. Tapos nagulat ako, may nag-notification po sa YouTube channel ko na pwede pong namatag nito. Basta ayusin. Tapos yun po ay apo ng nagbibigay ng mga halaman. First time ko po yun. Wala po yun cut, wala po yun edit. Basta kompleto po yun. Kung ano po pinagsimulan yun. Ibinigay lang yun sa akin, sinin lang yun po sa akin sa naman tag dito sa share it po. Yun nga po yung tinawagan pa ako ng staff ng Channel 7. Sabi ko, pumunta kayo doon sa Pampanga, taga Pampanga po yun. Hindi ko na po pinansin yun. Kung totoo man siya, taga Channel 7. Pero may nagpakilala po siya kompleto Yun lang po yun. Hindi ko po yung sinasadyang videohan at hindi po ako kumuha ng video nyo. Yung 3 demo yung sumanib. Hinawakan ko lang po yung biglang nanginig at medyo malakas nga po na bigla lang talaga ako. Pero yun ay magaling na po siya. Wala na po siyang bukol sa kilikili at wala na po siyang bukol sa ulo niya at wala na po siyang bukol sa singit niya. Mayroon po paniwalaan yun. Pero yung bukol niya sa ulo, 3 days pag bumalik. Pero yung bukol niya sa kilikili, bigla po naglaho pati sa singit niya.
Hindi ko po yung sinasadya. Sila po ang nag-udyok na i-upload ko sa video ko. Kaya umabot po ako ng 100 subscribe agad na ganun kabilis. At hindi ko sukat akalain na ang bilis ng hours ko doon. Na-reach ko agad yun. Mas mabilis po na-reach ko yung hours ko kaysa subscribe ko. Wala po akong alam doon. Kaya kung bakit ko siya nakuha na ng video, tanongin niyo po yung kumuha ng video. Kaya ngumiti lang ako sa iyo. Halimbawa nga po, para po makatulong sa ibang tao na nangangailangan ng tulong ng Diyos. Kaya po yung pinahintulutan ng Panginoon Kristo na makuha na ng video para sa mga taong nangangailangan ng tulong. Minsan mahirap po paniwalaan na sinasaniba ng mga tao at sinasaniba ng masasamang espiritu. Hindi naman po makukuha ng medisina yon. Kahit turukan niyo po ng injection, invisible nga eh. Hindi mo naman nakikita at hindi mo naman malalaman kung nasaan siya. Spirit din po makakano. Minsan po yung mga tao, hindi ko alam kung matalino. Akala ko ako lang po ang pinakatangat hindi nakapag-aaral. Minsan, engot din pala yung nanonood sa YouTube eh. Akala ko ako na yung mababang ulit, may kleng-kleng sa utak eh. Minsan may kleng-kleng din pala yung nanonood eh. Tapos, tinatanong, script daw. Bahala ka sa buhay mo. Salamat sa mga nanonood. Salamat din minsan mga basya yan. Masaya ako kasi wala naman kayo mapapala sa akin. Pinag-interesan nyo pa kung pagsalita ng kung ano-ano. Gusto ako sa inyo, maging okay ang pamilya nyo, pati kayo. Yung mga nanonood, mga ganyan. Masaya na ako yan. At least kahit pa paano, nasilip yung YouTube channel ko at nakapanood ka. Good PM po. God bless watching here now. mega shoutout Ate Sarbantas, taga Saudi. Yun lang po, maraming salamat. Basta dagdagan mo lang ang pananampalataya mo. Sabi ko nga sa'yo, walang problema kahit turukan ka. Importante, huwag ka mag-alala. Ang naniniwala sa Diyos at walang takot ang puso mo, hindi ka niya ipapahamak. Dati nga, kinagat ako ng aso eh. Sabi nga ng lolo ko, hindi tatalab sa'yo rabies. Takot niya ako eh. Kasi pag kinagat ng aso, takot maligo, manginig. Parang may lumabas na liquid dito sa kamay ko. Ako. Yan, dito niya kinagat. Malaki pa. Pero, kompleto naman daw injection yun. Hindi tumalab sa akin ng rabies. Kinagat niya ako ng malaking bubulog eh. Magandang gabi po, Kuya Andel. Kamusta na po ang araw niyo, Kuya? Okay lang. Mega shoutout sa iyo, Christian. Naman pa sa mo, nakakalimutan ko. Taga Alaska. Mega siya sa iyo, Christian. Malapit na. Nainip na ako. Gusto ko na makita yon. Para pag nakita yun, ipapakita ko sa iyo una. Kamusta ka na, Christian? Ito, karoon ng ilaw sa amin, alas 6 pasado na. Meron man akong video kanina in-upload at yung kanina inayos ko lang, nauna yung konting upload. Meron man akong ginamot wala naman akong makuha ng cellphone kasi 20% na lang, hindi nakakayanin. Pero meron pa rin akong ginamot, bukas ko na lang i-upload. Ingat ka dyan, Christian. Lagi ka magdasal. God bless sa iyo. Ika naman, Ate Cervantes, taga Saudi. Relax mo lang po yung isip nyo. Kung talagang tuturukan po kayo, kayo matakot. Sinabi ko nga sa inyo, hawak na po kayo ng Pong Nazareno. Magtiwala lang po kayo. Walang mangyayari sa inyo. Kung ano mang mangyayari dyan, paniwalaan yung Panginoon Kristo. Oo nga, Kuya, ako rin, gusto ko rin po makita yun, Kuya. Hindi ko kasi pwede mabilisan yun, parang matapos Pangit pag mabilis. Pag masyadong mabilis yun, pangit daw. Kasi ang paggagawa yun parang sinasa puso. Meron ako in-upload video. Manyakis na mangkukulam. Sinungaling. Mahaba-haba nga lang yun kasi masyadong mahilig magmura. Kaya pinipi kong bibig. Alam mo, bawal yun dito Sinungaling pa. In-upload ko yun. Makikita mo yung babae sa dulo. Sinabi niya. Yung merpa ko, magkasunod lang yun. Panoorin mo na lang yun mamaya. Pag mo nakalimutan yung huwag mo na skip yung isang commercial natin Christian. Alam mo naman dyan, libre wifi ka naman dyan sa ibang bansa
maglala, malapit na. Inip na ako. Gusto ko nang pumunta doon para ipakita sa mga taong nanonood sa atin. Lahat. Kaya lang ako nag-live eh. Kung mapapanood mo simula itong live ko sa umpisa, may nasabi man ako doon, pasensya. Pero yun ay pawang katotohanan lang. Basta yun lang sabi sa inyo, Tisa Brantas, huwag po kayong matakot. Magtiwala po kayo. Kung ano man po nakakatakot yun ay nararapat para sa tao. At hindi kayo mapapahamak at hindi rin po kayo iniisip yung mawalat manghina. Hindi pa ho yung tatanggapin ng Panginoon Kristo. Makikita nyo po pa ako sa Pilipinas at makikita nyo pa rin po yung asawa ko dito sa Pilipinas at Cervantes. Relax lang, lakasan nyo lang po loob nyo. Huwag po kayong matakot. Makikita nyo pa din po yung mga anak ko. Mga anak kong poging malakas kumain. At makikita nyo rin po ang asawa ko at makakausap nyo rin po yun ng personal. Relax lang po, te. Relax lang. Huwag po kayong mawala ng pag-asa. Hindi po mangyayari yun. Lagi ko kayong pinagdarasal. Lahat ng nanonood sa akin pinagdarasal ko. Lahat. Kita mo, nag-text nga po si Sir Katikbak. Taga USA po yun. Kaso sa messenger na po yun. Ngayon lang. Kaso habang nag-live ako, nag-message po siya. Nagpagamot na rin po siya. Hinangan ko rin po yung manggagamot niyon, si Father James. Tsaka kay Kaisto sa YouTube channel. Saka sa Batangas, nagpagamot na rin po siya. Nagpagamot din po siya sa akin. Message niya, sabi niya, medyo okay na daw. Wala pa sinabi niya, medyo okay na ang kanyang ulo at wala na daw bumubulong-bulong sa tenga niya. O yun. Relax lang. Importante, nagtutulungan kami rito lahat ng mga manggagamot. Basta importante hanggang kaya namin, gagawin namin. Iba pa rin po talaga yung personal. Kaya yung nagpapagamot na taga Cebu na gusto pumunta rito at walang pandemic, stroke, hindi po ako nagagamot ng online sa stroke. Kung nakita nyo po naglalakad yun, napakahirap po magamot ng stroke. Di baling kinukulam na kayo at nagbabalaktot pa yung mga kamay nyo kung talagang kinukulam kayo. Basta huwag lang po kayong pinanganak na pilipit ang leeg nyo, pilipit ang mga kamay nyo. Basta pinanganak po kayo normal at nakapag-aral po kayo ng grade 1 hanggang high school. Hanggang nag-college po kayo at makapag-asawa, bigla na lang po kayo nagkaganon. Gawa po yun ng mga elemento, mangkukulam, mababarang, etc. Basta kahit tukto-tukto pa yung mga panyo, i-straight po yan. Basta madampot lang po yung mangkukulam. Kahit mangbabarang po siya. Kahit masamang espiritu pa siya. Gagalaw at gagalaw po yung mga panyo. Katulad nga po doon sa stroke na panood niya, dahil gumalaw din kami na nakaganon lang at hindi po magtaas, hindi mababa. May halong pong kulam yung sinabi ko kanina tumawag sa kanya. Gusto niya magpagamot. Huwag kayo mag-alala sa taga Cebu. Mega shoutout po sa Cebu. Meron po talaga gamutin ng online. Kung ako nga lang masusunod bulungan po lang kayo tipan, gagalaw na po yung mga kamay nyo Kaso wala po akong ganong kapangyarihan. Ang kapangyarihan na pinaglob sa akin ng pong Nazareno, nasa kanang kamay ko lang po. Kailangan ko po ito idikit sa tao. Kailangan ko po siya madikit. Para magnet po ito, sumisip-sip ng mga negatibong energy at tinatapon. Yun lang po at maraming salamat. At ingat ka dyan, Christian. Pag may nip. Opo, wag po kayong matatakot basta't manalig lang kayo sa Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat. Papasukin niyo po ang Panginoon sa sarili ninyo at siya na ang maghahari. Walang magagawa ang itim na yan. Tama. Ngayon, mahal. Tama yung Christian. Yan nga sinabi ko sa'yo, di ba? Ang takot ay sandata ni Satanas. Yan din ang gagamitin natin, sandata, para itakot sa kanya. Di ba minsan naririnig niyo ako? Meron din akong binidyo kahapon. Palingalinga siya. Hindi niya daw kumakita. Lalaki naman yon. Yung hinawakan ko siya, tapos hinipan ko yung mata niya at papel lang ang ginamit ko sa kanya. Hindi pa nga siya mapaniwala Umarkila ng tricycle driver yon. Pero medyo 2 oras ang biyahe simula dito sa amin. Malayo-layo yun. Taga Sindalan, Pampanga. Sindalan. Malapit po yun sa may mismong Kapitolyo na. Hindi siya mapaniwalang papel lang ang kinambit ko doon sa panya. Kala niya daw place na parang iniipit daw. Bigla daw luminaw ang mata niya. Palingalinga pa siya. Nakakita at nawala na yung sakit ng puso niya. Yun po yung kasabay ng paggamot ng
sinabay ng black magic na nauna po yun. Kasi yung huling dumating sila. Hindi ko pa na-upload yun. Bukas na lang. Yun lang po. Basta magtiwala lang po kayo sa Diyos. Huwag lang po kayo matatakot. Tandaan niyo po sinabi ko kay Cervantes, huwag ka lang matatakot. Magtiwala ka lang sa Diyos. Kuya Andel, hindi ko na naman matatapos ang video mo. Tawag na ako at opisina ko. Sige na po Kuya Andel. God bless. God bless din. At maraming salamat sa iyo, Christian. At taya mo, pag dumating yun, makikita na natin lahat yun. At nagpapasalamat po ako sa lahat nanonood dyan. Kay Christian, taga Alaska, Abraham Lee, taga Tugigaraw, at yan si HDK. Salamat din sa iyo, Baby Boy. Mega shoutout din sa iyo, Thunderstrike. Mega shoutout. Sa lahat ng nabati ko kanina, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa nag-like at nag-subscribe sa YouTube channel ko, mahigit 2,000 na po ako. Alam niyo na po yun. Alam niyo naman po may ads yung video ko. Basta't masaya lang po ako. Pakishare na lang po lahat ng video ko kung may nangangailangan ng tulong. Ito lang sinasabi ko sa inyo ha. Hindi po ako naniningil sa paggagamot kasi marami po nagtatanong sa akin. Minsan, tanong agad kung magkano daw bayad eh. Kung napapanood nyo ako at mapanood nyo itong video, ulitin ko sa inyo. Kung meron po mag-share yan, hindi po ako naniningil. Panoorin ko ulit po mamaya mula umpisa ang video nyo po. Hehe, salamat din sa iyo. Basta antayin mo na lang yung darating na kwintas sa iyo. Tinulog na ng asawa ko yan kanina. Sisend ko na lang sa yung dasal bukas. Hindi pa naman. Darating daw yan, sabi ng asawa ko, tinanong niya, Martes daw, kaya Lunes. Magsisimba muna ako. Basta ito lang sinasabi ko sa inyo ha. Dagdagan lang ang pananalig at pananampalataya. Maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless. Huwag po kayo mawala ng pag-asa. At magtiwala lang tayo sa Diyos. Maraming salamat po. At mega shoutout po sa inyong lahat. Thank you po. At, okay po kuya. Okay, salamat. Maraming salamat po talaga sa inyo. Sa lahat nag-subscribe sa akin, nagsimula. Tandaan nyo, sinabi ko sa inyo, ulitin ko po to, last na po to. God bless din po sa lahat. Kung magpapagamot kayo, huwag nyo po akong tanongin agad magkano bayad. Kasi ang tanong nyo po, hindi nyo pa nga sinasabi sa akin yung sakit nyo, kung ano sakit nyo. Magkano bayad? Para po nyo ako niloloko eh. Ang tanong nyo dapat, minsan, sa ibang manggagamot, kayo po ba yung manggagamot? Pwede po ba kami makahingi ng tulong bilang instrumento kay ng Panginoon Kristo? Tulungan niyo po ako sa aming karamdaman sakit at naniniwala man ako sa Diyos at naniniwala ako bilang instrumento niya na may binigyan ng konting karunungan o kapangyarihan na makatulong sa kapwa. Masakit man to sabihin kung magkano po bang hinihingi nyo o ibibigay namin donasyon para sa pagpapagaling namin. Yung iba po kasi sagot agad eh, magkano bayad, di pa nga sinasabi sakit eh. Hindi po ako naniningil. Ang hirap po magsalita kasi kung maniningil ako, hindi ko po kayang gawin yon. Common sense na lang po. Nasa sa inyo kung magkano bibigyan nyo. Huwag nyo lang ako bigyan ng piso kasi hindi po makakabili ng kandila yon. Kahit 5 piso, wala pong kandila. Nasa sa inyo lang po, pusang loob. Kaya nga sinabi ng mga nagmanggagamot na taga-Japan na sabi nga niya, marami na daw siyang ginagamot ni June Disconte. Yung mga mayayaman daw, mas puripat daw. At ganoon din ang sinabi ni Sister Yang ha. Kaya kita mo pa nagagamot si Sister Yang. Hindi ko na rin masisisi. Tulad ng ginagamot ko kahapon, malaki rin po na gastos niya. 6,000, 3,000, 4,000, pero pa yung kwintas. Ilan po? Sa mga YouTube tsaka sa Facebook page. Basta gusto niya lang gumaling at wala po. Ngayon, binigyan siya ng pagkakataon ng Diyos. Hindi ko po sila siningil. Sapat lang ang binigay nilang donasyon para sa altar. Hindi po malaki, hindi mababa, eksakto lang. Yun na yung napakalaking bagay na po sa akin at sa pamilya ko. Kasi hindi na po ako nagda-drive, hindi na rin po ako nagpapa-drive na malayuan, nag-hire. Pasensya na po. Yun lang po. Yun na po yung binibigay niyo sa akin, tapos yung iba naman po binibigay ko sa tahanan ng Diyos. Masaya na po ako makatulog. Maraming salamat po at kung napadaan kayo dito sa YouTube channel ko, huwag niyo lang po kalimutan mag-like at mag-subscribe. At ganoon din po sa title po ng ginawa kong Facebook page. Doon po kayo mag-message minsan sa Tatak Albularyo Apondel. Kahit may shoutout po. At maraming salamat po sa inyong lahat. Pagpalain nga po kayo ng Panginoon Kristo.
at malayo po kayo lahat sa panganib. Maraming salamat po at God bless sa inyong lahat. At magsimba tayo bukas. Kung tawag ka ng